asukal. Okay. Baking powder, mga 1 teaspoon lang. Para ano. Meron kasi pag medyo natin yan magiging mapakla. Minsan baking powder. Siyempre, kailangan mo ng Milo. Ang walang kamatayang Milo. Pag sa bata, gusto yan. Tapos, itlog. Uy, umuulan nga pala. Kumidlat. Umuulan nga pala. Ito, malakas ulan. Tsaka mantika. Ayan. Okay. Palaban ako. Okay. Bali, first of all, imimix nyo lang po muna yung mga dry. Okay. Asukal. Okay. Mix nyo lang, ha. Wala lang hakik. Di pa nga pag-grocery. Pag sa grocery yung haba ng pili. Maganda, isang bagsakan na yung walang-wala ka na. Tsaka mag-grocery. Diba? Para hindi sayang pagod mo. Pero bibili ka ng mga isang piraso ng hot cake lang. Isang item na lang wala, hot cake. Tapos pipila ka, talo ka. Pagod ka pa. Tapos baking powder. Okay. Baking powder. Ceci, gumagawa ko ng hot cake mo. Ay ka. Action lang. Hello. Ito po si Isa. Gutom na naman siya. Gutom. Kaya yun. So, ayun. Ayun na. Yan. Tapos, asin. Salt. Yan. Asin. Para may lasa naman din po siya. Tatuntayin nyo na lang mo. Yan. Basta pag may mga ganitong meron kang ganitong ingredients sa bahay, makagawa na kayong hot cake. Kung wala man lang kayong stock na, kaya nyo gawin to. Okay, tapos Milo. Okay. Gawin ko, buhos ko na to. Para, pag chocolate, masarap yung bata. Diba? Buhos ko na to Milo. Okay. Diba? Actually, wala yung misis ko, pumasok sa trabaho. Kapon day off niya eh. Kaya, salamat kasi nagluto siya ng masarap. Kasi hindi ko na binilag eh. Sayang. Gusto ko ako yung magluluto. Ayan, okay na yung Milo natin. Wala na. Okay, mix-mix pa rin. Ayun. Sana mawala ng COVID para back to work na. Minsan pa nag-aalaga daw palengke. Tapos nakikita yung sitwasyon. Sabi ko, nakakalungkot na nangyari sa atin yung ganito. Sana mabalik na sa dati. Diba? Kaya, ganito lang yun. Okay, na-mix na natin siya. So ngayon, lagyan natin siya ng water. Ayan. Okay. Mga isang gitong water lang. Pang rice cooker. Siguro mga hindi ko kung ilan mo ito. Basta isang ganito. Ginawa ko isang ganito. 1, 2, 3, come on! Come on! Come on! Okay. Tapos, itlog. Ayan. Egg. Ano ba yan? 5 minutes later. Ayan, ayan na. Egg. Okay. Tapos make sure, magugas ng kamay. Ayan, mix-mix lang. Ayan. Natuwa, no? Galing nga magluto. Paano natuto na magluto? May puro kain lang. Ayan. Kasi naman din ako kasi nasisilbihan ko yung anak ko. Hindi lang, siyempre. May pa rin nagkatrabaho ka. Sa bahay ka, nabagot ka. Sanay ka magtrabaho. Natuwa ako kasi dati sabi ko, gusto kong mag-alaga ay pulit. Ngayon, 2 months may gitna. Pagkasawa naman din ako. Kaya, yun. Kasi sana mabalik na. Okay, tapos lagyan nyo ng konting mantika. Mantika. Lagyan konting mantika lang. Konting-konti lang naman. Okay. Okay na guys. Ay, bipertuhin na lang natin to.
Sarap no, ganda yung texture niya. Okay. Kaya yun. So guys, babalikan ko yung pagkasalang mo na ha. Painta tayo ng kawali. Lagyan natin ng mantika. Okay. Tandaan lang ha, kasi matasik-tasik. Okay. So, ayan na guys. Lagay na natin yung hot cake. Parang bitin si Paulette, isa pa. Ayan. Okay. Ayan na guys, bali antayin nyo na siya maluto. Siguro mga 2 to 3 minutes lang. Tapos babalik na rin uli natin mamaya. Tapos yun na. Meron tayong hot cake. Na. Ganyan na siya. So ngayon, balik na rin lang natin siya. Okay. Ay, putay. Ba yan? Wala, epic fail. So, ayun. Ba yan? Ba yan? Wait lang ha. 6.5 hours later. Ha? Epic fail. Yun! Yan guys. Maraming salamat sa tulong ni Brandon. Ha? Nasikaso niya ako. Okay. So ayan guys, sanay naman maluto yan. Siguro mga dalawang ganito lang ako. Ito lang ako sinatira eh. Konti lang naman ginawa ako. So, ayun. So, balikan ko na lang mamaya pag tikiman na. Guys, so ngayon, ito na po yung pancake natin. Wow, sarap. Dalawa na nagawa ko, tigil sa kami ni Paulette. So, wait mo na. Sorry. Kaya kalimutan ko pa. Siyempre, ang chocolate syrup para sa bata. Wow. Lagi sa kami ni Paulette, pero malamang kalati lang ako, sa kanya na yung iba. So ngayon, tikman natin ha. Wala. Tikman natin ha. Yung walang syrup yan, para masarap. Sarap siya. Sarap siya. Walang syrup yun ha. Ito walang syrup ulit. Sarap siya guys. Sabukan nyo. Para matuwa yung mga anak nyo. Ito may syrup na. Tingnan mo may syrup. Siyempre lalong sasarap yun. Chocolate yun. So ngayon meron ulit tayong special guest. Taga-tikim ang luto ko. Kapon tinanggihan niya tayo sa toge. Ewan ko lang ngayon. Pulit! Nakagalit na siya. Pulit! Halika. Ito, hi ka muna. Hi, ito ang anak ko si Pulit. Ngayon titikman niya ang aking hot cake Milo. Hindi no, chocolate. Ano naman to? Ito mismo hot cake. Okay. Kapag tinanggihan mo sa toge ha. Ay ngayon, ewan ko lang. Okay, wait lang. Masarap ba hindi? Mainit din. Ano? Puro mainit? Tingnan mo kasi, grabe naman to. Tumitingin nga ako. Oo, to. Yung ba naman yun? Lagi naman mainit sa sabi mo. Oh. Lasa bang hot cake yan ang binibili mo sa grocery? Uy! Ano? Apa? Okay. So, guys, ayun. Sana may natutunan ulit kayo sa aking YouTube channel. Don't forget to like and subscribe. Tapos, ingat kayo palagi. Kakain namin ni Paulette. Sige na guys. Bye-bye. Ingat kayo dyan ha.